Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, samahan niyo akong maggawa ng cheesecake. No-bake cheesecake to guys. Hindi natin siya i-bake at wala rin siyang itlog. Pagkatapos na natin siyang panghalo-haloin, ilagay lang natin siya sa fridge at hintayin na mag-set. Yun lang siya. Kaya ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga ingredients natin. Ito na yung mga ingredients natin guys. Biscuit crumbs. Nilagay ko na sa blender kaya ganyan na itsura niya. Ang ginamit ko na biscuit sa ito. Arnott's brand. Napakamura lang nito na brand guys. Parang Marie lang siya. $1.50 lang yata ito. Ganyan kalaki. Tapos butter. Na-melt ko na yung butter. Ihahalo natin ito mamaya dito sa biscuit crumbs. Tapos sugar. 1/3 cup ng sugar. 1/2 cup ng thickened cream. Then, lemon juice. Isang buong lemon yung ginawa ko na juice. Tapos, lemon zest. Tapos, meron tayo ditong gelatin powder. Hahaluan natin yan mamaya. 1 and 1/2 teaspoon ng gelatin powder. Hahaluan natin mamaya yan ng boiling water. 1/4 cup ng boiling water. Tapos, ang pinaka-importante sa lahat, ang cream cheese. Philadelphia yung gamit ko na cream cheese, guys. Kaya yan lang lahat yung ingredients natin at paghalo-haloin lang natin yan. Itong biscuits, lalagyan natin siya ng butter. In-estimate ko lang itong butter, guys, kung gaano karami. Tinitingnan ko lang kasi siya kung tama na ba ang niya, mixture niya. Paghalo-halo lang natin siya. Ganyan. Hanggang mahalo ng mabuti. Yung iba, nilalagyan nila ng sugar. Kaya lang ako hindi na ako naglalagay kasi sweetened biscuits naman tong ginamit ko. Ito na ang itsura niya guys. At tapos ilagay na lang natin siya dito sa ito lang lagayan ko kasi takip ng Pyrex. Wala kasi akong ibang lagayan. Kaya dito na lang natin siya ilagay. Lagay lang natin siya pag ganyan. Tapos i-press lang natin siya. I-press lang natin siya para magtigas. Parang madami yata yung biscuits na nagawa. Kasi pag makapal din kasi yung biscuits guys sa ilalim, hindi rin masarap yung, iwan ko lang, depende rin kasi. Tapos na siya, ilalagay na lang natin sa fridge habang ginagawa natin tong ibang ingredients para medyo magtigas siya. Tapos lagyan ko pala siya ng kunting vanilla guys, pampabango lang. Napakakunti lang talaga. Tapos ihalo-halo lang natin to. Kaya ito na siya guys, tapos na natin nahalo lahat. At nilabas ko na yung biscuit crumbs. Masarap yung niya guys, sauce, batawag, feeling. Masarap. Kaya ibuhos na natin to dito sa, hindi nyo yata makita, ayan. Kaya ibuhos na natin siya dito sa, sa biscuit crumbs. Ganyan lang, napakadali lang niya guys. At masarap. Napakadali lang niya, pero masarap. Yung no-bake cheesecake, ilalagay na lang natin siya sa fridge for 2 to 3 hours. Pero hindi naman siya ganun katagal mag-sit. Minsan nga 1 hour and 30 minutes nag-sit na siya. Tapos lalagyan lang natin siya mamaya pag ma-sit na, lalagyan lang natin siya ng fruits sa itaas.
Tapos yun na, ready to serve. Yummers! Ayun lang guys, thank you so much sa pagsama sa akin sa paggawa nitong no-bake cheesecake recipe. Hope you enjoyed this video. Thank you so much for watching guys and for always supporting my channel. See you on my next video. Thank you so much. Have a nice day. Bye!